Sa EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Metro and Mega Manila! Oras natin sa buong kapuluan! Ganap ng 30 minuto makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Matik na yan, boards. Pagkagat ng alas 5 ng hapon. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic programa. EDSA. Siyempre, kasama pa rin po ang pinakahenyo sa lahat. Wow! Ala na pong iba, kundi si Henyo! Tender, pero Diyosy pa rin kag nagaraguma. At siyempre, kasama rin po inyo abang lingkod, the prodigy of Tanghenyo, Diego Bandido! Pag may buhok! Tama. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic, hindi ako yan. Impostor yan! Ano bang pakiramdam mo ngayon? Ako feeling ko parang Lunes eh. Ganyan talaga yung feeling, Uncle Board, sa mga kabisyo po nating nakapag-unwind ng 2 araw. Ayan, feeling niya parang galing siyang weekend. Ako lang bang nakakaramdam na feeling galing weekend? Ikaw din. Pero si Manong Driver, ikaw, Col, di ba? Walang holiday sa atin. Tuloy-tuloy ang ating paghahanap buhay. Kaya saludo sa iyo, Manong Driver. Isa kang tunay na mandirigma. Maraming salamat sa iyo at mabuhay ka. Aper sa noo mo. Isang pagpugay po sa lahat ng mga kaulo ko. Sa lahat po ng mga biyaheng papuntang South, especially lahat ng mga biyaheng saan papunta, Tang? Papuntang pa-North. Alright, mga kabisyo, samahan niyo po kami ni Tanghenyo at saka syempre yung makulit namin nakasama lumabas ni si Duday hanggang anong oras po tayo, Tang? Aray! Huwag ka naman ang ampas! Tignan mo si Robin Sina na inis sa'yo. Tatanungin mo pa ako hanggang anong oras, di ba? Hanggang alas 9. Aragay! Oo nga mga kabisyo, hanggang alas 9 po tayo. Ayan, dito pa rin po sa programang EDSA. At sana naman, ikaw ay nakapag-relax, ika nga muni-muni. After for a long 2 straight days. Una, magkasunod araw ng kagitingan. Tapos pangalawa, yung katapusan ng Ramadan. Tapos ngayon ka lang papasok, magrereklamo ka pa, pagod ka. Wow! Grabe naman. Kakahiya naman sa boss mo. Alam mo, basic talaga sa ating mga Pilipino, na galing ka na nga sa bakasyon, tapos pagbalik mo, ikaw pa yung magrereklamo. Piste. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay nako, sa mga kabisyo po natin dyan, maraming salamat sa iyong pagtutok at lalong-lalo na sa lahat po ng mga sasakyan na nakatutok sa atin. Maraming salamat po sa inyo, lalong-lalo na sa iyo, sir. Thank you very much. Dahil sa iyo, sa sasakyan, numero 1, ang 90.7 Love Radio. Ay, basic na basic, Pagsampa mo sa bus, basic, naka-Love Radio. Pagsampa mo sa jeep,
Kailangan pa bang i-memorize yan? Naka-Love Radio. Pagsampa mo saan pa ba? Sa eroplano. Maraming salamat po talaga dahil tayo manong driver ang talagang tunay na magka-partner. Lahat ng Grabberoo, Taxi Crew, Pajak Crew, at Truck Crew. Lagi ang nakatutok sa 90.7 Love Radio. Maraming salamat. Sige, tuloy lang ang laban ng buhay. Hanggang alas 9 po tayo. Wag na wag bibitaw. Dito sa napakasaya, napakakulit na programa sa radyo. EDSA. Keep it locking right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Eto na! Tuloy-tuloy ang tugtugang malulupet. Here's a song coming from Belly Joel. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!